Kamusta po mga katambay? Nagbabalik po muli ang inyong katambay si Kamanong, Kamanong po para po magkomento mga katambay dito po sa ating malita channel. Ito po, uh, na po natin dahil mainit na mainit ito po, ito pong nakaraan lang po ito. Kanina lang mga katambay. Uh, talagang ginisa po uh, sa budget hearing ang, uh, ang ating Vice President ng kanyang opisina, ang Office of the Vice President. Siyempre po sa mga budget na hawakan niya next year. Mga katambay, binubusisi po at talagang uh, lahat lahat po ay nasagot ng ating vice president at lumabas na po. Lumabas na po ang sinasabing Agila, ang Agila ng Mindanao mga katabay. Yan. Lumalaban na po. Talagang matapang niya sinasagot ang issue na pinupukol sa kanya lalo dito sa Senado. Pakinggan po natin. Umpisahan po natin 'tong kanyang uh, sinasabing ng uh, budget Si, uh, Senadora Amy Margos. Umpisa po natin, kumentuhan natin mga katambay. It will be around the 90 to 92 percent utilization rate. Yes, congratulations. Uh, so that therefore, those who uh, say that the same observations have been made by COA for the past two years um, are uh, inaccurate and uh, unaware of the actions already taken by the OVP. Is that correct? Ah, uh, Ma'am, the the matter of the low it is correct as regards the matter of the first semester because the if we really do have a low utilization rate for even for the past years as regards the first semester. But what is really the end, that observation from Goa, um is regards to the inadequate guidelines process and the lack of internal control. Yun ang naulit ng dalawang taon na okay. na isa ayos na bayan. Kasi okay. nabanggit ni attorney na kausap na ninyo yung kowa at mm -hmm. uh, uh, ginagawa na ng, uh, guidelines na sapat. That is correct, Your Honor. We are uh, we are working continuously with the team from the Commission on Audit to improve and streamline our processes and guidelines. Nakakatuwa yung budget ninyo na utangan pa kayo ng CHED. Nabayaran na ba kayo ng 18 million na utang? Your, Your, Honor, if I may answer the question. Yes. Okay. Your Honor, um, uh, there it was partial liquidation by CHED uh, from the time that we had our budget hearing last year until this year. But there is still a remaining amount of uh, 1, Uh, 1,993,500 pesos, Your Honor. Out of the original 18 million. Hindi kayo nag-iisa. Ang uh, Ched may utang din sa mga senador. Kaya uh, uh, yun ang uh, nakakatuwa sa Ched eh, kung saan saan napupunta yung pera. Yan po mga tabay, kumentuhan po muna natin. Ito si Senadora Aimee Marcos. Tingnan niyo po, ginigisa rin nila yung uh, budget ng paghawak po ng uh, Vice President, di ko ba? Pati Tat po ang COA, ang uh, Commission, of, uh, Commission of Audit, di ba? Talagang uh, hindi nila makitaan ng korupsyon at tama at ayos na paghawak ng opisina ng Office of the Vice President. Nakapagpapautang pa ang opisina ng Vice President sa, sa CHED, mga tabay. Nakapagpapautang pa. At syempre po, ang uh, ating uh, ang, uh, ang uh, kagalang-galang na senadora Amy Marcos, ang kapatid ng presidente, siyempre po, you know, kasama po ito ng pamumulitika niya. At sinabi niya rin mga tambay na pati ang mga senador ay nautangan ng CHED. Eh ang tanong ni Kamanong, mabubusisi po ba ng taong bayan kung magkano po ang mga budget nyo? Di ba? Nakatulad ng ginagawa nyo sa opisina ng Vice President, Office of the Vice President, na hinihimay nyo po. Hinihimay nyo mga senador, congressman, ang budget ng opisina ng Vice President kung saan napupunta hanggang sa sentabo kung ano mga programa. Di ba ba? At wala kayong ngayon makita na anomalya, korupsyon sa paghawak ng opisina ng Vice President. Kami payapang payapa, katulad ni Kamanong, payapa si Kamanong sa paghawak ng pondo ng bayan sa Vice President, sa opisina ng Vice President ngayon, mga katambay. Kasi parehas Parehas po. Pati yung mga namumulitika at sinasabing may political harassment ng mga mambabatas, wala silang masilip kung paano humawak ng pondo ng bayan ng isang Vice President Sara Duterte. Mismo siya, humanga ang Senadora Amy Marcos at sinabi niya, pati sila, ay opisina nila. Nautangan ng CHED, mga tambay Hahanga lang ang mga Pilipino at si Kamanong. Kung ilalabas nyo rin sa publiko at magkakaroon din ng hearing at syempre bubusisiin din ng taong bayan kung saan din po napupunta, Senador Amy Marcos, ang mga budget nyo, kayo pong 24 na senador. You know? Kailangan namin makita yan. You know, hanapan din namin kung paano nyo ginagawa sa opisina ng Vice President. Dapat din po gawin sa inyo isa-isa yung pondo na hawak po na inyong opisina. Diyan, hahanga po ang taong bayan sa inyo. Senadora Amy Marcos at sa lahat ng senador, hahangaan kayo. Dahil sa ginagawa nyo yan, nakasarado ang inyong libro, ang inyong pondo, mahirap pa kayong pagkatiwalaan ng taong bayan. Komento ni Kamanong. Ngayon, nagpapabango kayo, pinupuri nyo ang Office of the Vice President, paghawak ng pondo kasi wala kayong makitang butas o korupsyon. Di po ba mga tabay? Ganyan po, naganap sa hearing. Kaya, napakatindi po humawak ng pera ang ating Vice President. Pwede mo pagkatiwalaan. Kasi mismo, yung mga politiko na namumulitika, walang makuwang butas, mga katambay. Ito po, painggan pa natin yung iba, mga katambay. I-pass forward natin. Napakahaba eh. Uh, Doon na lang po tayo sa mga kukomentohan natin. Ito po. Ito, kay, kay Senador Alan Peter Cayetano naman, mga katambay. Ito po. Meron po sagot din dito ang ating Vice President. I'd like to note that this committee is uh, ruled by the women and coming mga men ay nasa sidelines lang. I'd also like to note that uh, although as a senator, naintindihan ko si Senator Risa na siyempre mas gusto kong cordial yung sagutan, but we also have to take into context that this is both legislative and political. And there are attacks against the Vice President regardless San nang gagaling? So, a little bit of latitude dahil we want uh, kakampi man o kalaban to feel welcome. But I agree with Senator Riza naman na, you know, it, uh, how do we make it more cordial, no? So, Madam Vice President, may I ask just one question? Actually, two eh. One, nag na po ba kayo? And, uh, <laughs> Yes, uh, Senator Paetano. Uh, Nag-lunch na po ako. And um, I'm very cordial yes, when it comes to uh, international diplomatic relations. Gusto nyo i-discuss natin yung no. West Philippine Sea. Yes. But um, hindi kasi ako plastic na tao. No, I agree with you, ma'am. That's why nga sinasabi ko po na hindi lang to legislative, political din. That's why you should be given the latitude to answer in the way that you feel it could be properly answered, diba? So the other, kaya lang tinanong kung nag-lunch kayo kasi in the first two years, I know that you got a very warm welcome sa Senate. So I'm, I'm hoping sa budget hearing it doesn't change, no? Uh, I remember ang daming pumunta sa lunch noon. So my question lang, ma'am, is uh, what can we do for the Office of the Vice President? Meron bang request sa DBM na wala sa budget nyo so that we can consider it at the proper time? Um, uh, no, we are already okay with the approved budget from uh, the Department of Budget. Uh, the, appro the approved proposed budget in the NEP from the Department of Budget and Management. And we leave it up to uh, members of Congress to decide on the budget. Thank you. Thank you, Madam Chair. Thank you to the Office of the Vice President. Yan mga katambay, po natin si Alan Cayetano, Senator Alan Cayetano. Di mo? Nasuplak po siya Direct to the point, 'di ba? Ano sabi niya kay Senator Alan Cayetano, hindi siya plastic. Hindi siya plastic na tao at hindi siya plastic na politiko. Kasi sila, nakita niyo po kung paano po sila uh, mag-discuss at uh, you know, mag-approach lalo po rito. Nakita po natin yung yung isang vlog po natin, yung isang vlog natin kung paano po uh, halos sa uh, uh, gisahin at palabasin na corrupt ang uh, Office of the Vice President at talagang yung opisina halos ayaw na ayaw na bigyan ng isang senadora Risa Hontiveros at gusto na ipalagay doon sa mga ahensya na sinasabing katulad din naman daw ng ginagawa ng Office of the Vice President, di ba? Pero nakita naman po natin kung sumagot ang ating Vice President. Ano sagot niya, di ba? I-remind lang natin, balik tanaw. Ano sabi niya? Yung opisina ng Office of the Vice President ay parte rin ng gobyerno na dapat tumulong sa tao lalo sa nangangailangan, di ba? yung lumalapit sa edukasyon, yung mga namamatayang, mga negosyo day, yung negosyo ka day, at marami pa programa, yung pagtulong sa mga ayuda, sa mga na nasasala nasasalanta nating na mga kababayan. Lahat ng kanyang offices, ng Office of the Vice President, Luzon, Bisaya, Mindanao, ay eh nabibigyan ng tulong ang ating mga kababayan. Ngayon, isa pong uh, senador na si Alan Peter Carayatano, na da dati po alam natin na uh, hindi po sip-sip ito, di umano sa dating Pangulong Duterte. Pero po ngayon, kampi-kampi po sila sa Senado. At sinasabi niya na ano, sumasang-ayon siya do sa sinasabi ni Senadora Reza Hontiveros, di ba? Pero sinupalpal siya na isang babae. At uh, hindi niya na sinundan yung mga tanong, mga tambay. Dahil pag sinundan pa niya na sinundan at sinasabi niya pabor siya ro sa sinasabi ni Senadora Reza Hontiveros, lalo siyang malilintikan sa Agila ng Mindanao, mga tambay. Antimano, yung pa lang, Salita. Hindi siya plastic na tao. Di ba? Di, ibig sabihin, karamihan sa Senado ay puro plastic. <laughs> Yata. <laughs> puro plastic. <laughs> May patama po yun. May patama, mga tambay. Malalim po kahulugan nun. Ito po. Uh, I-pass forward naman natin yung susunod na magtatanong. Any more questions? Well, uh, so... It's always the chair that has the last uh, spot for questions. So let me just ask, uh, of course, the security of every government official is Yan, eh, very important. Painga muna natin ito si Senadora Grace po about po sa security, mga tabay. Ngayon, sasagutin po ni Vice President. And recently, it was discussed that um, a number of security personnel was taken out uh, from the office of the Vice President. I think um, if I'm not mistaken, totally, uh, the PNP said they recalled 373 personnel across all agencies. So I'd like to know, baka naman wala nang natirang security sa OVP, hindi naman, ano, ano, ano na bang status? Ilan ang tinanggal na security? At meron bang nagbabantay ngayon? Madam Chair, may I be allowed to give a very long answer about the security? Sure, as long Opo. as it answers the question. Sige ma'am. Opo. Um, noong kasi ako ay uh, nahalal bilang uh, pangalawang pangulo, nakita ko kasi na pati ang security ng vice president ay napupolitika hindi lang yan sa akin kundi sa mga previous na vice uh, presidents kaya nung tapos na ang eleksyon pero hindi pa ako naupo. Sumulat ako kay uh, former secretary Delfin Lorenzana. Sinabi ko sa kanya, "Sir, ang security ng vice president should only be up to the level of the vice president. Hindi po pwede na umakyat ang information at ang security ng vice president sa iba pang uh, opisyal. And uh, at the time, the chief of staff of the Armed Forces of the Philippines and the secretary of the Department of National Defense agreed. That's why um the on June 2022 ito yung sa Armed Forces of the Philippines. On June 2022, the Secretary SND wrote to the Chief of Staff of the AFP from Vice Presidential Security Detachment under the PSG, Secretary Lorenzana ordered the Vice President Security and Protection Group, which is a separate entity from the PSG. So ito yung June 22, 2022. Ngayon, nag-issue ng orders ang AFP uh, GHQ ng general order 0917 to activate the reorganization from detachment to security group on July 5 2022 the activation order and the table of organization and equipment was released yes all right so um hindi ko alam kung ano ang nangyari sa Philippine National Police but apparently they decided that they will mirror what the AFP did. So noong December 9, 2022 inactivate ang Vice Presidential Protection Division under the PSPG. Ito under ng NHQ General Order OPL22-22 and Napolcom Resolution 2022-0675. Kaya po mali yung sinasabi ng lahat. Hindi lang ako nagsasalita. Ngayon lang ako nabigyan ng opportunity na magsalita. Hindi po tama na ikumpara yung term ni Vice President Lenny Robredo at yung term ko in terms of security. Dahil yung security, yung DPSPG at yung DPPD sa PNP ay meron pong orders lahat. Ibig sabihin there is a basis in um, law doon sa pag-activate sa kanila. Ngayon, um, yung sa Philippines, Putulin mo natin mga tambay. Tingnan nyo po, napakaliwanag po nung uh, nung sinabi ni Vice President. Talagang huwag ikumpara nung previous mga Vice President, 'di ba? Kasi naisaayos na po, nasa nasa ayos na po yung mga magiging security po ng Vice President. At uh, ito po ay sa pamamagitan po, siyempre po, ng AFP, PNP at kasama ang Napolco mga katambay. Na talagang yung sinasabi po ni Vice President, may kasunduan na po ito, may rules na yung magiging security ng isang vice president at ng presidente at ng mga susunod pang vice president ay hindi mo na po pwedeng galawin. Di po ba? Dahil meron na pong pinag-usapan yan, meron ng rules. Di po ba? Pero, abangan natin susunod kung paano, you know, kung paano hindi sumunod ang magaling na general na si General Marvin, ang Philippine, ang uh, chief ng, uh, ng ating PNP. Pakinggan natin. National Police kinuha nila ang 75 na personnel. Sila ang pumili kung sino yung kukunin nila. Makikita nyo, as I said during my state in my statement, it was a targeted list. Madami doon sa mga security na yon. Security is a trust and confidence position. Kasi ibibigay mo sa kanila yung kanang pagsalig nimo sa imuhang kinabuhi. Ihatag na nimo sa ilaha. Ngayon, Nakalagay doon sa listahan, kasama ko since 2007 when I was vice mayor, kasama ko since 2010 when I was mayor, and madami doon kasama ko from 2016 during the term for six years of President Rodrigo Duterte. Makikita niyo yon sa listahan kung isa-isahin natin. Mm -hmm. So it was a targeted list. It was a political move. It was political harassment. Mm -hmm. Ngayon nag-iwan sila ng 38. 38 na hindi namin kilala. 38 mm -hmm. na sila ang nagsabi kung sino ang maiwan. Wow. Sinalatan namin sila sinabi namin, hindi na namin tatanggapin yung 38 ninyo. Ibabalik na namin yan sila lahat sa inyo. So there are no more PNP personnel in the office of the Vice President. Ang naiwan na lang ay yung mga nasa VP SPG under the Armed Forces of the Philippines. Wala pong ginagastos ang OVP sa sweldo nito nila lahat dahil hindi po sila hinahire. Uh, personnel na po sila ng ating AFP na dini detail papunta sa office of the vice president. So to answer your question, Madam Chair, meron pong uh, security and all of them under AFP because we refused the personnel na sinabi. Ito na naman tayo kay General Mar Marbil. Na sinabi niya ibabalik niya kapag mag-request kami. Wow, Sinulatan nila kami hari. na mag-request kayo kasi ibabalik namin. Hindi ko gagawin yan. Galing na sagot ng Vice President, di ba? O, umpisa pa lang yung ginawa na isang PNP Chief General para po siyang hari, di ba? Nagtakahari. Hindi niya na hindi niya na sinunod yung yung batas o yung rules na pinag-usapan po na para ma na lahat at hindi na mapolitika ang mga security ng mga Vice President at ng mga susunod pang Vice President. Hindi na mapolitika. Pero yung lahat po ng ginawa po na batas o rules o memorandum of agreement, eh binaliwala po. At talagang uh, na politika, political harassment ang ginawa. Komento ni Kamanong, ayon po kay Vice President, pinolitical harassment ang kanyang security. Yung kanyang 75, na sinasabi nga dahil ang pagiging security, ay kailangan mo ng trust, tiwala. Dahil yung karamihan ng kanyang security, mga katambay, eh, puro kasama niya pa ng 27, 2007, 20, 2010, 2010, at nung 2016, 2016, na Pangulo pa si dating Pangulong Duterte. Yun lahat ang kinuha niya, yung mga personnel na yon na lahat eh, ay niya bilang mag-secure ng kanyang buhay at ng kanyang pamilya. Mga eh? tapos kinuha mo, tapos Nagtira ka ng 30 plus, tapos ikaw ang namili na hindi kilala ng vice president? Mga katabay, napaagaling po. At ngayon lang natin naklaro sa pagsasalita po ng ating vice president, malinaw na malinaw ang ginawa na paglabag, lalo po sa batas. Batas po ng uh, uh, ng uh, kasundaluhan at ng NAPOLCOM at ng kapulisan nung panahon na hindi pa siya ang PNP chip ito si General Marbil makakatambay. Napaagaling po. Dahil lang ang Vice President, nagtitimpi lang yan. Ngayon, binuksan nyo yung topic sa kanyang budget hearing dahil sinasamahan nyo ng pamumulitika kayong mga senador. Ayan. Ngayon, nagsasalita ang Agila. Ngayon, puro patama po sa gobyerno ngayon. Puro naririnig po ng taong bayan, katulad ni Kamanong, na talagang pinupulitika nyo ang isang Vice President. Sobra kayong mamulitika talagang lahat ay pupulitikahin nyo, pati budget, security, at yung kanilang sinasabing nga, uh, yung kanilang uh, napakatinong pamamahala ay eh, binabahiran nyo ng uh, bahid na korupsyon ang kanilang pamamahala dahil para lang masira sa politika. Napakalinaw, di ba? ba? Di ba? Never! Ano sabi ng Vice President? Never kong gagawin na mag-request ako sa isang general na PNP Chief Marbil. Di ba? Hindi niya gagawin. Kaya hindi na siya kukuha kahit padalan pa siguro siya. Padalan pa siya ng PNP chip ng bagong mga security, hindi niya natatanggapin. Dahil wala na siyang tiwala rito. Kasi yung binigay niya security na 35 galing sa, ka, sa PNP chip, mahirap pagkatiwalaan nyo. Di ba katama? Yung pinakakatiwala, tinanggal mo eh. Di ba? Kaya mas nagtiwala na lang siya na mag-secure sa kanya ay ang AEP, mga kasundaluhan. Tama po yon. Kaya wala na po siyang polis ngayon, mga tambay. Ayan. Kaya darating ang araw, eh, magkakaproblema ito si General Marvil pagka iba na presidente. Lalo pagka naging presidente si BP Sara, magkakaproblema yan, mga tambay. Dahil una-una, hindi siya sumusunod sa batas. May batas, may rules, mayroong agreement ang bino ng opisina ng Vice President AFP, PNP, Napolcom, tapos isang isang appointi lang ng pangulo na isang PNP chief general ang uh, sumira nito at nagpaka nagpakamagaling, mas magaling pa siya ro sa batas. Mga <laughs> tambay. Kaya ito po, ang galing, magaling talaga ang ating vice president. Hindi nila puwede, uh, you know, hindi nila puwede itong uh, gisahin. Sila ang nagigisa. Mga tambay. Sila. <laughs> dahil lumalabas ang katotohanan. <laughs> ito ba mga tama. Sunda po natin. I-pass forward natin yung, ibang topic. E, ano lang natin. Napakahaba nito mga tambay. That issue was uh, raised. And uh, Ito, si Bato. I told uh, Chief General Marville, oh. na Uh, tapos na tayo dyan. Fast forward natin, mga katambay. Para makakuha naman natin ibang topic. Tingnan natin to iba. Thank you. Um, I agree with uh, Senator Bato de la Huwag na natin pahirapan yung mga police personnel dahil kaibigan nila ako. Ibalik lang natin sila sa mga pamilya nila. Thank you. Actually... Oh, yan. Eh, mayroon din siya pahabol. Yung mga personnel na tinanggal, ibalik na lang sa mga pami pamilya nila. Di ba? Hindi na kailangan ni Vice President niya. Yung mga polis na yan. <laughs> you know, inyo na yan. At pakinabangan naman, may mga pamilya yan. You know? ibalik nyo sa mga pami pamilya. General Marbil, ayon ah, kay Vice President Sara Duterte. G for this budget season, Vice Chair Finance. So I would like you to ask uh, the PNP Chief, Uh, what led to that decision. Uh, because also part of that is, uh, you know, Huwag uh, na uh, natin sa PNP chip. Eh, ano na siya? Bingo na siya eh. Kahit ano gawin niya, eh, wala na. Mawawalan ng tiwala sa kanya ang taong bayan dito sa ginawa ng PNP chip. Para siyang uh, nagkaroon ng batas militar, sarili niyang batas. ang ginawa ng general dito sa opisina ng Vice uh, President. Alan Peter Cayetano, thank you. Um, hindi, sir. Ang nangyari kasi dito, itong tao na ito, apparently, Ayan, is uh, ulitin natin, ulitin natin. Maganda ito. Ito po yung issue na kinabit po sa kanya sa airport. Ito po, pakinggan natin. Be asked as a, as a policy oh. question uh, to be directed to the chief PD. Ma Madam Chair, Kana -today, Kana -today, yung, yeah, just because we're on security, ma Madam hmm. Vice President, could you indulge me in just la one last question lang? Ang DOTR or NAIA ba nag-sulat, explain at nag-apologize na sa inyo dun mm -hmm. sa CCTV? Hindi Yan. pa? Mm -hmm. Um, Senator, uh, senator uh, Alan Peter Cayetano, thank you. Um, hindi sir, ang nangyari kasi dito itong tao na ito apparently is assigned doon sa naiya. Ang tao na ito is a media person uh na assigned o oh, media, naka-assign naka-assign talaga naka-assign doon media. You know? Alam na natin ibig sabihin 'pag naka-assign doon, you know? Alam na natin part ng politika. Permanently, I think, sana iya, Because this is the second time na nilabas niya yung istorya sa mga ah. anak ko. Yung una, when I left for uh, Singapore, year 2021. Biruin mo. Pangalawa na pala. Yung isa, yung sa mga anak niya. 2021, itong uh, tao na ito, mga tama, itong party ng media, sa paninira sa mga Duterte, lalo sa pamilya ng Vice President. Pangalawa na pala, ha? Painggan natin ulit. Wala naman akong problema doon. Hmm. Ang aking problema lang is itong tao na ito, nilalabas niya... Pati yung information na kasama ko yung mga anak ko. Um, alam Mali. namin kung sino siya. Mali. We have footage na nag na kumukuha siya ng cellphone na footage. Ang Mali. sinasabi ko lang doon sa aking statement ay dapat siguro i-beef up ng naiya na ang security nila dahil may tao doon sa boarding lounge na hindi pasahero at hindi employee ng gobyerno. Tama. Sa boarding lounge, hindi ka empleyado, hindi ka pasahero, nahandong ka. Di ba? walang airport na allow yung mga yon kahit sa ang bansa. Pagka sa lounge ka na, you know, papunta ka na sa boarding mo, 'di ba? Hanggang labas lang sila. Pero ito, very special. Ano kaya ibig sabihin nito mga tambay? Parte pa, parte kaya ito nung pamumulitika para mahanapan lahat ang galaw ng vice president nagagamit din ng media. Media po ito nagagamit, you know? Na yung mga yung mga ikasisira. di kaya yung mga ikasisira, hinahanapan nila ng butas. Yung pag-alis nito, di ba? Sinabi na kung ano-ano na ang ginawa sa Germany, di ba? <laughs> Pagpatuloy natin, ibang klase. Ngayon lang natin narinig ito. At meron na pala investigasyon dito ang Office of the Vice President. At kilala na nila. Kaya yan, mga tambay, puputok yan. Intayin nyo na talagang magalit ang Agila ng Mindanao. Puputok po yan kung ano istasyon yan nagtatrabaho yung media na yan, mga tabay. <laughs> Hindi employee ng naia ia oh. Yun yung uh, sinasabi ko. If you want to have a world-class airport, oh, yeah. dapat world-class din yung uh, security yeah. natin. Hindi siya pasahero. And in certain areas, bawal talaga. Diba? Sa immigration, dun sa oh. may um, uh, desert. Tama yun. Kung gusto mo maging world-class ang ating bansa, ayon sa ating Vice President, kailangan world-class mo rin ang pagpapatakbo. Eh, yung katulad niyan. You know, meron ang media na nag-iimbestiga diyan, lalo rin sa mga sinasabing nga uh, kalaban o pinababagsak ng uh, gobyerno para lang sa politika. Di ba? Airport na gagamit sa politika ngayon. Makakatamba, ibang klase. Kaya matindi ito. Matindi. Dapat ito, parusahan ito. At pati yung uh, sekretary ng... Uh, ng airport, mga katambay. Eh, dahil, bakit nahan yan? Hindi allowed dyan yan sa mga salons. You know, papunta na sa aeroplano yan. You know, boarding na yan. Tapos, nahadyang kayo. Parang magmi media kayo dyan. Mga puro, hahanap kayo ng mga scoop para lang uh, manira. Ibang klase. ...na bawal kumuha. The reason I asked you, Madam Vice President, is yun nga, yung minsan kasi na sensationalize, uh, nagkakampihan, but nakakalimutan yung point eh. So, I, I don't know when it started, kung 2010, 2013. But I remember, senator Teresa, nung nung nagrarally tayo nung anti-GMA. O yan, butulin natin kasi nagpa nagpapabango na naman si Senator Cayetano dahil binabalik na naman doon sa kanilang magandang nangyayari para sa kanila mga tambay. Dahil nga syempre, iaangat din nila sarili-sarili lang bangko, mga senador, na magagaling din sila. <laughs> Di ba? I-pass forward na natin. Hanap pa tayo. Tama po yun. Ayan, nakita nyo po. Yung secretary po ng uh, airport natin, delikado kayo ngayon. Mali po at labag sa batas yung ginawa nyo yan. At kahiyahiya po, yung security ng mga traveler, no? nagpapapasok kayo dyan ng hindi empleyado. <laughs> media. Sa loob, ang media sa labas lang. Mga tambay, hindi po pwede rin sa lounge. Ano, hindi sila allowed doon. Kaya matindi. Kaya yari kayo sa agila ng ano, matapang na agila ngayon. Dahil nga, sinagad nyo ang kabaitan at ipinakita nyo sa agila ng Mindanao kung, ba, kung gaano kayo mamulitika at humawak ng gobyerno dahil nakita na niya lahat ang laganap at sobra-sobrang korupsyon sa ating bansa. Siya mismo nagsabi noon, nakita niya ang sobra-sobrang korupsyon at ang napakabagal na pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino. Kahirapan, kawalan ng trabaho. tiba Kita niya yun eh. Kaya yan, nakita nyo, ipamumulitika nyo sa inyo bumabalik ngayon ang uh, sinasabing uh, sugat. Gusto nyo sugatan ng Vice President para masaktan ngayon? Kayo ang nasasaktan. Kayo ang nasusugatan ngayon sa mga paratang at sa mga revelasyon ng Vice President na napakalaking 100% na katotohanan po mga tambay. Di ba? <laughs> tingnan po natin kung meron pa. Dahil mga senador na ito eh, bibida-bidahan na po ito eh. Tingnan natin ha, kung meron pa. Sa atin pa kaya na we try na walang politika sa PNP at saka sa... Nako, eh, politika na naman eh, wag na. Yan, okay na po tayo mga tambay. Ay, itong vice president natin na okay, oh, ang yeah, bayulis Roblo oh, na cicero ginawa, cicero may malicious intent pa talaga na kinunan na picture, pinalabas at ginawang oh. issue during the kwandao, during the bagyo, eh, gano'n gano'n, ba ginawa ng political, mm. political issue. Ngayon, ito ngayong yung uh, si Alice Go na wanted ng may lupa. Okay na yun. Eh. Pahabayan pa ni Senator Bato, mga tambay. Okay na. Tama naman si Senator Bato. You know, eh, yung ginawa po nung uh, media, o oh, yung sinasabi ko, sino man yung, naka, yung, nga uh, <laughs> yung napag-utosang media ron, anong istasyon kaya yon mga tambay. Sana malaman natin kung anong istasyon yung nagtatrabaho yung uh, tao na yon na nanira at ni nilagyan ng malicious yung travel, yung kuha ng Vice President sa iya, mga katambay. Eh sana, si General Bato o Senator Bato, to, eh gumawa kayo ng batas para po yan eh, ma-implement at magkaroon po ng tamang parusa sa mga ganyang klasing media, mga katambay, na talagang ah, hindi yata nababayaran ng mga media. Ngayon po, bukang naniniwala na si Kamanong na ang mga media ay hindi nabubusalan hindi na babayaran mga katambay. <laughs> Dahil isang uh, isang politiko lang yata ang tinatrabaho nila ngayon para siraan mga katambay. Di kaya. <laughs> Yan, nakita po natin yung mga nangyari po at narinig natin yung mga aganapan sa budget hearing ng ating Vice President kung paano po siya gisahin at yung kanyang budget na ipaliwanag ng maayos at lahat po ng issue pati po sa kapulisan kung paano po siya ito you know, kung paano po siya pinulitikal harassment ng isang uh, PNP chief sa pamamagitan po ni General Marbil na talaga may sariling batas at nagpakahari po. Kung paano niya po nilabag ang uh, ang uh, rules, ang batas ng uh, AAP, Napolcom at kasama na po ang opisina niya, ang PNP. Mga katambay abogado, ang vice president. Abogado 'yan, alam niya ang mga batas. Alam niya kaya binabasa niya yan. yung PNP chief, hindi abogado yon At si Senadora Risa Ontiveros, hindi rin po yata abogado yon Mga tama, eh, ginigisa siya. Pati si Senadora Amy Marcos, di kasama politika, sinilip niya ang paggasos. Pati sa COA, walang masilip, di ba ba? At pati itong sa airport, naungkat sa budget hearing. Kaya ngayon, puro sila sunog, mga katambay, sunog. Hintayin natin ang mga sagot nila ng PNP chief at ng sekretary po ng uh, naiya ng airport. Tingnan natin ang sagot nila. Dahil unang-una, dapat nila sagutin bakit na ando ng media sa loob, nasa lounge. Hindi po allowed dyan. Kahit saang airport sa mundo, sa, sa, kahit sa Amerika, hindi basta-basta mo maisasama ang media road para kumuha ng report. Bawal po yon Privacy po nila yon mga katambay. <laughs> Pero sa Pilipinas, sa bagong Pilipinas, wala na po sinusunod na batas. Pati security, hindi na po nasusunod, mga katambay. Dahil mismo security ng Vice President, ang nasusunod, hindi na yung mismong gustong gumuha kumuha na kanyang trust, yung kanyang tiwala sa magsisecured sa kanya. You know, nilabag na rin ng uh, isang general, di ba? Siya na nasunod na ito ibibigay ko sa iyo, ako mamimili. Yung mga pinili mo, tatanggalin ko yan ibibigyan kita ng pili ko. Ibang klase na po ngayon ang nagiging general ng ating bansa, mga katambay. <laughs> Kaya, kawawa po. Kawawa rin po ang inaabot ng isang vice president. Nagtatrabaho ka ng tapat, hindi ka makitaan, puro namumuliti ka yan. Ha? Sinisilip nila yung budget ng opisina ng vice president. Niwala silang makita korupsyon. Pero sa kabila noon, i-dinadown pa rin ang pamilya niya. Pilit pa rin pinababagsak kung saan saan issue dinadala ang kanyang pamilya para masira lang ang pangalang Duterte. Di ba? Na, ayan, pati asawa. Ngayon, pati asawa, kinakalkal, pilit na sinasama po sa droga. You know, parang drug dealer o drug lord ang pinalalabas po sa asawa ng Vice President at sa kapatid nito. At ganoon din sa ama na nagtrabaho ng maganda, binigay ng tama at nakinabang ang daan-daang milyong na daang milyong Pilipino sa ating bansa you know, sa loob ng anim na taon. Pero sa kabila no, ay sinusukli ng mga politiko na hindi ganid at hindi sakim sa kapangyarihan. Pabagsakin ang matandang Duterte. Tamnan ng mga issue na hindi naman isinasampa sa korte ng Pilipinas. Mga katambay. Puro sa korte lang ng Kamara, korte lang ng Senado. Pagkatapos nun, wala na. Mga katambay. Kaya kayo po, dito po sa mga sa mga direct to the point at hindi plastic na vice president, talagang diretsa niya, sinagot lahat ang gusto uh, gustong siyang politikahin, nakita po natin kung anong klase ang isang vice president. Tapat yan. Tapat maglingkod. Hindi nila mabutasan. Hirap sila na pagdating sa pera, hirap silang questionin at hanapan ng butas para masiraan, mga katambay. <laughs> Kaya muli, mga katambay, maraming maraming salamat po. At tayo po, hindi po tayo Nagkamali mga katambay, mga kababayan ko, nasayang ang ating boto sa isang vice president. tamang tama po at karapatan din po niya sa mga darating na panahon, karapat dapat po siya maging presidente ng ating basa. Sa tingin ni Kamanong, magkakaroon po ng napakagandang pagbabago ang ating basa pag naging presidente ang ating vice president, mga katambay. Dahil ngayon pa lang nakikita na natin siya magtrabaho, di ba? nungka maging presidente pa ito. At alam niya na pa. Alam niya na ang mga kurap ng mga ahensya ng gobyerno. Alam niya na ang malalaking pera kung saan napupunta. Kaya maiaayos niya yan, mga katambay. May niya lahat yan. Muli po, maraming maraming salamat po. Napahaba po ang ating komento uh, ngayon dahil nga napaganda po itapik at komentuhan ang ginawa po ng ating vice president. Salamat po sa mga nagko-comment, like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po. Ingatan po tayo. Palagi na may kapal. Paalam sa muli. Bye-bye.